Hindi ko akalain na makakabili ako ng sarili kong house and lot dahil sa pag ko ng mga recipes sa inyo. Hello, hello mga kumare! Today ay magka-house tour tayo. O ba diba? ibang level ang cravings natin today. Bumili tayo ng bahay. Mula nga sa tinitirhan naming bahay ay isang oras lang yung biyahe papunta dito sa Magalang, Pampanga kung saan natin sisilipin yung ating nabiling house and lot. Limang minuto nga lang pagkatapos ng arko ng Arayat ay makikita mo na itong Havana Residences na hindi kayo maliligaw dahil nasa main road road ito. Pinapark ko na nga agad yung sasakyan dito para feel na feel natin yung pag-house tour. Kaya tara, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa at pumasok na tayo dito sa bahay. Pagbukas mo nga ng pinto ay bubungad sa atin ang napaka-spacious na living room kung saan pwede kayong mag-bonding with the family at tumanggap ng mga bisita. ay imagine ko na nga yung iba pang decorations na pwede kong gawin dito at yung mga furnitures na bibilihin ko dito sa space na to. Katapos ng living room, syempre meron tayong dining area at sa likod ng mga kortinang yan na nakikita ninyo ay mga bintana na na napakabongga din. At syempre, huwag natin kakalimutan ng kusina. Nagustuhan ko yung kusina nila dito dahil papasok ka muna sa portal, Charisse. Ang galing ng kitchen na to dahil nakahiwalay siya agad sa iyong dining and living area. Kaya hindi magkukulob yung amoy ng pagkain sa loob ng bahay. At pwede rin ako mag-film dito na walang makakaistorbo sa akin dahil may sarili siyang pinto. May enough space din para sa mga cabinets mo na pwede mong gamitin sa iyong mga kitchen wares at mga pantry mo. At meron din cabinet sa baba para din sa ibang gamit mo sa kusina. Kaka-excite din magluto dito dahil paglabas mo napaka presko kaya hindi ka maiinitan sa pagluto dahil pwede kang pagawa dyan ng garden mo o kaya naman yung laundry area ay dyan mo na lang din ilagay. O diba na kasaya ng atse? At eto din talaga yung isa sa mga pinaka consider ko kapag nagahanap ako ng bahay yung banyo. Ayaw kasi namin ng masikip na banyo dahil malalaki kami. At as you can see, ang luwang nung banyo nila mga Mars. Nag-isipan talaga yung paggamit sa bawat sulok ng bahay na to dahil lahat ng space ay hindi kayo mabibitin. Ngayon ay pupunta na tayo sa taas, o ba diba, may pahagda na si Kumari. At hindi kayo maniniwala kung ilan ng kwarto na nandito sa bahay na to. Tatlong kwarto lang naman ang nandito sa taas. At hindi mo na kailangan pang bumaba kung gusto mong magbanyo o maligo dahil meron ding sariling banyo dito sa taas at maluwang din siya. Ay, imagine ko na nga yung sarili ko kapag gusto ko mag-emote sa banyo. Ayan, dito na lang ako mag-walling dahil ang lawak ng walls niya mga Mars. O ba diba, kahit sabay-sabay pa kayong maligo sa bahay ninyo, pwedeng pwede dahil dalawa na yung banyo. Ngayon ay pumasok muna tayo sa ating unang bedroom. Dito ko na i-imagine yung kwarto ni Ate LJ at Ate Lia. Dalawa ano nga yung bintana dito kaya kahit hindi mag-aircon na ay napaka-presko at pagbukas mo nga ay makikita mo yung napaka-peaceful na neighborhood at marami pa ring halaman sa labas kaya masisigurado na ating presko. Next ay pumunta naman tayo sa ating second bedroom at dito na-imagine ko pwede siyang gawing nursery room o kaya naman playroom, play area ng mga bata o kaya pwede rin siyang gawing closet ko na lang. Ang <laughs> laki no, ang laking closet. At meron din siya napakalaking bintana at kahit sa ang sulok ka pa pumunta ay makikita mo na mahalaman talaga surrounding your house. At ang pinaka-exciting part, itong kanyang master's bedroom dahil mas malawak yung mga bintana dito mga kumari. Pwede kang maging CCTV sa mga kapitbahay mo. Pwede mong silipin kung ano yung ulam nila para makita mo kung mas masarap yung lulutuin mo, Charis. <laughs> Hindi, ito talaga yung pinakamaganda dito sa master's bedroom. Makikita mo dyan yung view ng Mount Arayat, diba? Kitang-kita nyo naman na napaka ng paligid dito sa bahay na to. Kaya e ako naghahanap kayo ng bahay na peaceful pero malapit sa mga major cities dito sa Papanga. Walang masyadong traffic, walang masyadong marites na kapit-bahay. Dito yung perfect na place at hindi bumabaha dito mga kumari. Feel at home na feel at home na nga ako dito sa bahay na to at nakapambahay lang ako na chinelas. Pagbaba ko nga ay mukhang interesado na din na mama at tita na kumuha din dito dahil ang mumura lang dito mga kumari. At yung kinuha nga pala ay yung Aliana model. Tapos sinilip na din naman yung mga magiging kapitbahay natin. At ginagawa na nga yung mga bahay nila. At dahil 20 na lang daw yung mga natitirang units dito ay pumunta na agad kami sa office para magpa-reserve dito ng bahay namin. At alam nyo ba na yung reservation dito ay 15,000 lang at yung down payment naman ay hindi siya malaking halaga dahil pwede mo siyang gawing installment hanggang 3 years. Meron silang bank financing in-house financing, o kaya naman sa pag-ibig. At kung wala naman kayong pag-ibig, ay tutulungan nila kayo na mag-apply dito. Kapag reservation, ay dalawang valid ID lang yung kailangan mo at syempre yung iyong reservation fee na 15,000 pesos. Pagkatapos nga naming magkapirmahan, ay madilim na sa labas at tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung mga pailaw nila dito na imagine ko na pag nakatira na kami dito, hindi na namin kailangan pang pumunta ng mga parks. Lalo na kapag ko hindi na kami lalayo pa ng mga anak ko dito pa lang sa entrance ng Havana Residences ay mabubusog na yung mga mata namin sa mga pailaw nila. Kaya kung naghanap ka ng bahay or ng magandang investment, lalong lalo na kung OFW ka or may kakilala kang OFW, ay itag mo na siya dito sa video na ito at baka maging kapitbahay mo na si Kumari.